Tawagin niyo na lamang po ako sa pangalang Jerome. Kasalukuyang naninirahan dito sa ibang bansa. At ang kwento na ibabahagi ko ay ang karanasan ng aking tatay Dario. Taong 1978. Nasa edad 22 ako ng mga oras na ito. Tubong bakon sa lugar ng Benguet. Ang lugar namin ay napapalibutan ng bundok at napakaraming talon. Mahirap din makita ang lugar na ito sa buong bayan ng Benguet. At dahil nasa gitna ito ng dalawang mataas na bundok ay hindi basta-bastang makikita ang aming lugar. Dahil sa matataas na puno at napapaligiran ito ng ulap. Pagsasaka ang aming hanap buhay sa lugar. Nagtatanim ng iba't ibang klase ng gulay at binibenta sa sentro ng bayan sa Benguet. Paminsan-minsan nangunguha din kami ng mga orchid sa gubat at binibenta. Umalis lamang ako sa lugar na mag-apply ako bilang isang caregiver sa gitnang silangan at kalaunan ay lumipat sa bansang Amerika kung saan kami ngayon naninirahan. Ang karanasan na ibabahagi ko ay noong binata pa lamang ako at nagtatrabaho bilang isang magsasaka. May napupusuan akong babae ng mga panahong ito. Nasa isang barangay lamang kami ngunit nasa ibang parte ito ng lugar. At kapag pumupunta ako sa kanila para manligaw ay kinakailangan kong maglakad ng kulang-kulang 1 oras. Nang mga panahong ito ay hindi namin iniinda ang ganito katagal na lakarin. Mabait na babae si Regina. Ganon din ang ama't ina nito. Pero ang mahirap lamang pakisamahan sa kanila ay ang kanyang tiyuhin na parabang mas mahigpit pa kesa sa sarili nitong ama. Tuwing Biyernes ng gabi ko napiling mangligaw kay Regina. Sabado kasi kinabukasan at nakagawian ng mga tao sa sitio na magpahinga tuwing Sabado. Hindi ko lang alam kung ganito rin ang nakagawian ng mga tao sa lugar ngayong kasalukuyan. Nakagawian ko rin mga aso bago pumunta sa bahay nila Regina. Gusto ko kasing palagi akong may bitbit na pasalubong para sa kanya at sa kanyang mga magulang. Madalas din akong gumawa ng lambanog para dalhin sa kanila. Isa din kasi ang lambanog sa pinagkukunan ko ng kabuhayan. Marami kaming nanliligaw kay Regina. Maganda kasi ang dilag na ito. Natural ang itim at medyo kulot na buhok. Umaayon din ang medyo morena nitong kulay sa makinis na balat niya. Tipo na, dadayuhin mo talaga makuha mo lamang ang matamis nitong oo. Pero dahil dalagang Pilipina, kaya kailangan naligawan pati ang kanyang mga magulang. Mabait naman ang ama't ina ng dalaga. Hindi ako nahihirapang pakisamahan ng mga ito dahil magkasundo kami ng kanyang ama. Isang gabi, nakasabay ko sa panliligaw ang isang lalaki. Sa tindig nito ay masasabi kong wala akong sinabi sa taong ito. May itsura yun at halatang may kaya sa buhay. Gustong-gusto ng tiyuhin ni Regina ito. Pero ang kanyang ama ay halatang hindi gusto ang lalaking yon. Yun nga lang ay ayaw siguro nito ng gulo, kung kaya't hindi na lamang ito nagsalita pa ng kung ano-ano nun. Ang kanyang tiyo Filor ang kumausap sa akin na maghintay na lamang na matapos sa pag-uusap ang lalaki at si Regina. Alam mo yung si Felix, may pera yan eh. Anak yan ang namumuno sa kabilang barangay. May sinabi ang pamilya niyan kaya sigurado ako na maganda ang buhay na ibibigay niya sa pamangkin ko. Wika ni Filor. Sumagot naman ang ama ni Regina na si Ofelio ng ang pamangkin mo ay makikisama sa tao, Filor. Hayaan mong siyang mamili ng kanyang makakasama sa buhay. Pero tiningnan lamang ito ni Filor nang makahulugan at kaagad na pumasok ito sa bahay. Ilang sandali pa ay lumabas na ang lalaki at nagpaalam ng uuwi na ito. Sumama naman si Filor sa lalaki. Doon ko napagtanto na magkaibigan pala ang dalawang ito. Nang tuluyan ng makalis ang dalawa ay kinausap ako ng ama ni Regina. Arlo, wala akong tiwala sa lalaking yan ha. Hindi man lang marunong rumispeto sa amin ng asawa ko.
Sumagot naman si Aling Crescencia ng, parang si Regina lang at Filor ang kilala niya. Na siya namang ikinalalim ng paghinga ni Regina. Sinabi din ito na ayaw niya sa lalaki. Pero ang tiyo Filor niya lamang ang nagpupumilit na kausapin ng kaibigan niya. Nakita ko ang lungkot sa mukha ng dalaga. Nagkwento naman si Mang Ofelio na may utang ito sa ama ng lalaki at hindi pa ito nakakabayad. Nagkaproblema kasi sila sa pera nang minsan na ospital ang kanyang asawa noon. Wala silang ibang malapitan noon kung kaya't umutang sila sa magulang ni Felix. At dahil sa hindi pa sila nakakabayad hanggang ngayon, kung kaya't itong si Felix nang nagsabi na wag na nila itong bayaran. Basta tayaan lamang siyang manligaw kay Regina. At ang malaman nito ni Filor na naniligaw nga ito sa kanya ay nakipaglapit ito sa binata. Ang kapatid mo, Crescencia, hindi maganda yung ginagawa niyang pakikipaglapit kay Felix. Sabi ni Mang Ofelio. Tumangutango naman ang ginang na sumasang-ayon sa sinasabi ng asawa. Napayuko naman ako nang marinig ko ang sinabi ng mga ito. Ayoko din namang mangako pero iniisip ko na kapag may pera ako ay ako nang magbibigay ng pambayad sa utang. Para naman makalaya na si Regina at ang pamilya nito sa panggigipit ni Felix noon. Sa ngayon ay wala pa akong hinahawakan halaga kung kaya mas pinili ko na munang manahimik. Manong, may dala ho akong baboy ramo na nahuli ko kaninang hapon. Agad kong iniabot dito ang daladala kong baboy ramo. Kagad ko rin binigay kay Regina ang nakuha kong ilang-ilang noon. Nakita ko ito sa puno habang nagbabantay ako ng mahuhuling hayop sa gubat. Nagulat ako ng ilang sandali pang lumipas. Nakita kong may dumapong ibon na kulay kahel sa balikat ng ama ni Regina. Kasunod nito ay ang pagtingin nito sa akin at nagwika ng, Arlo, sumama ka sa akin. Sabay tungo nito sa silid nilang mag-asawa. Sumunod ako dito. Pagdating namin sa kanilang silid ay sinabihan ako nitong doon na muna manatili hanggang kinabukasan. Napakunot naman ang noo ko dahil hindi ko alam kung bakit ayaw ako nitong pauwiin. Sundin mo na muna ako sa ngayon. Sasabihin ko sa iyo ang dahilan kapag may pagkakataon. Tumango na lamang ako at hindi na lumabas pa ng silid noon. Ilang sandali pang lumipas ay pumasok si Regina para ibigay sa akin ang naiwan kong tsinelas sa labas. Kinuha ko naman yun at nagpasalamat. Pagkatapos ay itinago ko ng tsinelas sa ilalim ng papag. Mga kalahating oras pang lumipas ay dumating si Filor. Manong, nasaan na maniligaw ni Regina? Nakauwi na, Filor. Mga kalahating oras na yung nakaraan. Sagot naman ng ama ni Regina noon. Ganun ba? Sige, alis na muna ako. Wika naman ito. Tinanong ito ng ama ni Regina kung saan ito pupunta. Sa gubat, mga ngaso lang. Hindi ko maintindihan kung bakit bigla na lamang nanayo ang balahibo ko sa batok nang marinig kong sinabi nito. Pagbigkas nito ng salitang mga ngaso ay may ibang kahulugan na pumasok sa isipan ko. Pero hindi ko maintindihan kung anong ibig nitong ipahiwatig. Ilang minuto pang lumipas ay pumasok na ang ama ni Regina sa silid. Arlo, huwag ka na munang pumunta dito sa susunod na linggo ha. Kikitain na lamang kita sa saka ninyo. Doon na tayo mag-usap. Sa ngayon ay halika na ihahatid na muna kita para masigurado ko ang iyong kaligtasan. Sumunod naman ako kay Mang Ofelio. Kinakabahan ako dahil iniisip ko na makikita kami ni Filor. Pero hindi ko maipaliwanag ng sa pagdaan namin sa pagitan ng malalaking puno. Bigla na lamang akong naroroon na sa bakuran ng tahanan namin. Kaagad na ito nagpaalam. Pero bago pa man ito umalis ay may binigay ito sa aking bagay na nakabalot sa kulay itim na tela. Tiwala ako na malinis ang hangarin mo sa anak ko, Arlo. Kaya ngalun pa lang ay ipinapaalam ko na sa iyo na kung ano't ano man ang mangyari. Iligtas mo si Regina sa mga kamay ni Felix. Hindi ko gusto ang ugali ng taong yon. Maging ang ugali ng aking bayaw.
Mag-uusap tayo muli sa susunod Hanggang dun lamang ang sinabi nito at kaagad na nagpaalam. Tumango na lamang ako at nagpasalamat at kaagad nang pumasok sa bahay namin. At dahil malalim na ang gabi ay alam kong tulog na ang lahat nun. Pumasok na lamang ako sa aking silid at tinignan kung ano ang laman ng supot na itim na yon. Nakita kong isa itong maliit na tagiban na may lamang punyal na gawa sa tanso. Napaisip ako kung bakit niya ako binigyan ng ganong klaseng punyal. Alam kong para yon sa mga nilalang ng dilim, lalong-lalo na sa aswang. Kaya napaisip ako kung sino ang aswang. Hindi ako nakatulog kaagad ng gabing yon. Hindi mawala-wala sa isip ko ang sinabi ni Mang Ofelio na inihahabilin niya sa akin si Regina, na para bang may mangyayaring masama sa kanya na hindi niya mapoproteksyon ng anak niya. Kinabukasan ay kaagad akong pumunta sa bahay ng aking abuelo. Ipinakita ko kay Itang Flavio ang punyal na ibinigay sa akin ni Mang Ofelio noon. Binigay ang punyal na ito sa akin, Tang. Gusto kong malaman kung para saan talaga yung gamit nito. Abay, buhay ang punyal na ito, Arlo. Kapag binunot mo ito, siguraduhin mong matatamaan mo kahit bahagya lang ang nilalang na paggagamitan mo. Hindi mo ito maaaring gamitin sa normal na tao. Dahil kapag normal na tao ang paggagamitan mo, sa iyo babalik ang sumpa. Paliwanag ni Itang sa punyal na ipinakita ko sa kanya. Nagtataka naman ako kung bakit yun ang punyal na binigay sa akin ni Mang Ofelio. Sandali lang, Arlo, apo. Kilala ko ang nagmamay-ari ng punyal na yan. Sino ang nagbigay niyan sa'yo? Si Mang Ofelio ho, Itang. Doon ko nalaman ng ama ni Mang Ofelio ay matalik na kaibigan ng aking abuelo. Magkasangga silang dalawa sa lahat ng bagay. Si Itang ang manggagamot at ang kaibigan naman niya ang kanyang kasangga. Ito ang humaharap sa kanilang kalaban ng mga nilalang ng dilim. Namatay ang kaibigan niya dahil sa isang aksidente. Nahulog ang sinasakyan ng mga ito sa bangin nang minsan silang bumaba sa bahay ng Benguet para maghatid ng kanilang produkto. Isinalba nito ang buhay ng nagbiminata niyang anak na si Ofelio. Matagal na nawala ang bidatilyo sa kanilang lugar at nang bumalik ay may asawa na. At yun, ang ina ni Regina. Hindi ko na ito nakakausap pa dahil palaging nasa tabi nito ang isang lalaki na kung tawagin ay si Filor. Pagsasalaysay ni Itang. Sinabi rin ito na malakas ang kutob niyang hindi totoong magkapatid sina Filor at Aling Crescencia. Nararamdaman niya rin na nananalaytay sa katauhan ng ginang yung dugo ng parang isang manggagamot. Pero hindi mismo ang ginang ang may kakayahan pagdating sa ganung larangan. Napaisip ako dahil sa sinabi nito ni Itang. Kung ganoon ay maaaring si Regina ang may posibilidad na maging babaylan. At sino mang may dugong makakaliwa na maging asawa nito ay magkakaroon ng supling na may dugong kanan at kaliwa. Ngayon, alam ko na kung bakit sa akin ito binigay ni Mang Ofelio, Tang. Naiintindihan ko rin ang ibig niyang ipahiwatig ng sinabi niyang iligtas ko si Regina sa kamay ni Felix at ni Filor. Felix? Ang anak ng namumuno sa kabilang barangay. Kagad naman akong tumango na yung Felix na yon yung nanliligaw kay Regina at siyang karibal ko sa panliligaw na yon. Kung ganun ay nanganganib ang buhay ng mag-anak, Arlo, anong gagawin ko, Tang? Naguguluhan kong tanong sa abuelo ko. Sinabi nito sa akin na inihabilin ni Mang Ofelio ang punyal. Ibig sabihin lamang nito ay naniniwala ito sa kakayahan ko. Oras na para mag-ensayo ka, apo. Wika ni Itang. Nang araw din na yon ay napagpasyan kong gumawa ng kubo sa aming sakahan. May kalayuan ito sa aming bahay. Kalagitnaan ito ng daan patungo sa aming tinitirahan at sa tirahan nila Regina. Kagad akong tinulungan ni Itang at ni Tatay. Inabot kami ng 3 araw bago matapos ang kubo na yon. Hindi kasi basta-bastang kubo lamang ang aming ginawa. Sinigurado kong matibay ang bawat dingding ng kubo na yon.
Dahil sa libre naman ang kahoy ng mga panahong ito, kung kaya't puro tabla ang dingding at sahig ng papagsaking kubo. Nilagyan ko yun ng 2 silid. Plano kong doon na itira si Regina at ang kanyang magulang. Sa 3 araw ng aming paggawa sa kubo, doon dumating si Mang Ofelio. Kinausap ako nito tungkol sa punyal at kung bakit sa akin niya ito ibinigay. Doon ko napag-alamang tunay na kapatid ni Aling Crescencia si Filor. Pero matagal itong nagtatrabaho sa pamilya ni Felix at kung tama ang kanyang hinala, nayanggaw na ito ng pamilya niya sa pagiging aswang. At alam nito ang kakayahan ni Regina kung kaya't ganun na lamang ang pagmamalabis nitong mapangasawa ang dalaga. Kapag nagkataon ay isang delikadong nilalang ang magiging anak nito. Lalo na't kasalukuyang bihag ng pamilya ni Felix sa mga magulang ni Aling Crescencia. At walang kakayahan ng ginang para labanan ng pamilya ng mga ito. Si Filor naman ay niyakap nito ang pagiging makakaliwa. Dahil sa sinabi ng Ginoo, napagpasya ni Itang na mananatili sa aking kubo para lagyan ito ng selyo. Kaagad din itong sinabi na hindi ganun katibay ang kanya magagawa dahil siya ay manggagamot at hindi kagaya ng ama ni Mang Ofelio na isang magiting ng tagatugis ng nilalang. Ibinigay ni Itang sa akin ang isang libreta na siyang aking susundan sa pagsasanay. Kaagad ko nang sinimulan ang pagsasanay na nun. Pero unang araw pa lamang ng pagsasanay na ito ay pagsubok na kaagad ang sumalubong sa akin nun. Ating gabi, kakatapos ko lamang magdasal at magpapahinga na sana, nang bigla akong yayain ni Itang na lumabas muna at puntahan namin ang aking magulang. Batid niyang may hindi magandang nangyayari sa kanila, kung kaya't kaagad kaming lumabas ng bahay para puntahan ang tahanan ng aking magulang noon. Nasa kalagitnaan pa lamang kami ng daan papunta sa bahay, ay nakita ko nang gumagapang ang aking ina. Kaagad ko itong sinakluluhan at dinala sa kubo. Ihahabilin ko sana siya kay Itang para puntahan ang aking ama pero hindi ito pumayag. Hindi mo pa alam kung paano harapin ang mga nilalang, Arlo. Hayaan mong ako na munang haharap sa kanila. Wala naman akong magawa, kundi ang sundin na lamang ito, kesa makipagmatigasan pa. Habang tumatakbo ang oras ay mas mapapahamak din ang aking ama. Mabilis na naglakad si Itang para sa klolohan si Itay. Habang ako naman ay ginamot ang mga natamong galos ng aking ina nun. Iyak ito ng iyak habang sinasabing tulungan namin si tatay. Kung kaya't pilit ko namang itong pinakalma. Dahil sa pagod ni nanay ay kaagad itong nakatulog. Gusto kong sundan si Itang pero hindi ko naman pwedeng iwan si nanay nun. Kaya nagkasya na lamang ako sa paghihintay sa pintuan. Kalahating oras pang lumipas ay nakita ko nang parating si Itang. Akay-akay si tatay. Kasama nito sina Regina at Mang Ofelio. Nagtatakamaan kung paano sila naging magkasama ay mas nakuha ng pansin ko ang naliligo sa dugo kong ama. Kaagad ko itong inalalayan na makapasok sa kubo nun. Dali-daling nilinis ang katawan ni tatay. Tinulungan ako ni Mang Ofelio habang si Itang naman ay naghahanda ng mga halamang gamot na gagamitin sa paggamot sa aking ama. Hindi ko napigilan ng matakot sa isipin na baka mawala si tatay. Si Regina naman ay nakikita kong nakayuko lamang na nakatulala. Halata ang iba't ibang emosyon sa mukha niya. Hanggang sa nagsalita na si Mang Ofelio na nga. Huwag mo nang isipin ang ina mo, Regina. Siya ang pumili ng kanyang kapalaran. Napalingon ako sa sinabi niya. Pagbaling ko kay Regina, ay nakita ko kung paano maglandas ang luha sa kanyang pisngi nun. Bakit o? Anong nangyari kay Aling Crescencia? Bumuntong hininga naman itong si Mang Ofelio at tila ba hindi kayang ipaliwanag kung ano ang mga nangyayari nun. Walang ano-ano ay nagsalita si Regina habang umiiyak. Sumama siya kay Tio Filor at Felix.
kapalit ang buhay nila Inang at Itang. Sagot ni Regina noon. Pero hindi na siya maaaring magdalang tao dahil sa edad niya. Sagot ni Mang Ofelio. Napailing na lamang ng ulo si Itang habang nakikinig sa mga isinasalaysay ng mag-ama. Anong sa tingin mo, Regina? Maayos lang ba sila sa poder na magulang ni Felix? Tango na lamang ang sagot ni Regina. Kagad namang sumagot si Mang Ofelio na, maayos hanggat sinusunod nilang utos na magulang ni Felix. Kagad kong naisip na dahil sinusunod nilang utos na magulang ni Felix, ay hindi malayong ipapatay ng mga ito sila, lalo na kung isa ng aswang si Filor. Napatingin ako kay Itang na may pagtatanong. Magiging tapat ako sa iyo, Ofelio. Anak ka ng kaibigan ko, pero hindi ko pwedeng ipawag sa walang bahala ang kaligtasan ng pamilya, pati na rin sa iyo at sa anak mo. Wika ni Itang. Naiintindihan naman ito kung ano ang ibig sabihin ni Itang noon. Bumuntong hininga na lamang ito habang tumatango. Regina, sana maintindihan mo yung mga mangyari sa susunod. Wika ko. Dali-dali itong tumango habang umiiyak. Kinabukasan, napag-usapan namin ni Itang na pumunta sa kabilang barangay para kausapin ang namumuno sa lugar. Pero yun nga, hindi na namin kinailangan pa dahil ang ina na mismo ni Regina ang lumapit sa amin para sana bawiin ang kanyang anak noon. Dali-dali naming hinarap ito ni Itang. Kahit hindi pa handa ay wala na ako magagawa pa. Hindi ko isinuko si Regina sa magkapatid na naging sanhi ng matinding galit ni Filor. Sinabihan ako nitong kung may masamang mangyari sa kanilang magulang, ay ako ang pagbabalingan nito ng kanyang galit. Hindi mo pwedeng gawin yan, Filor, dahil ikaw mismo ang pumatay sa magulang mo. Diretsong sagot ko dito na halatang ikinagulat niya. Alam kong hindi mo iniisip na alam ko ang lihim mo, pero walang sikretong hindi nabubunyag, Filor. Kagaya na lang ng pagiging aswang mo at pagpatay mo sa mga magulang mo para patunayan sa pamilya ni Felix na tapat ka sa kanila. Dahil sa sinabi ko ay nagalit ito ng gusto. Kahit magtatakip silim pa lamang ng araw na yon, namula ang mga mata ni Filor. Kaagad ako nitong siyanggaban, pero kaagad kong nabunot ang punyal ko. Nasangga ko ang kamay niya. Nasugatan ko ang braso niya. Kitang-kita ko kung paano umusok ang sugat nito na naging sanhi ng malakas nitong paghiyaw. Bigla namang lumabas si Regina habang umiiyak noon. Nang mula sa kawalan, biglang sumulpot si Felix. Pero nasaan yung hindi tao ito? Palapit ito kay Regina. Pero biglang humarang si Aling Crescencia. Hinarang niya ang sariling katawan sa anak. Siya ang tinamaan ng gagawing pag-atake ni Felix noon. Dali-dali namang nilatigo ni Itang ang nilalang na yon, gamit ang latigong gawa sa makabuhay. Habang si Filor naman ay tinaga ni Mang Ofelio ng tabak na ginagamit ko sa pagtatabas ng damo. Hindi na ito nakagalaw simula na masugatan ko ito gamit ang punyal. Sa galit ni Mang Ofelio ay ito na mismo ang may kagustuhan na sunugin na lamang ang mga bangkay kasama ang luma nilang bahay. Dinala namin ng 3 bangkay kasama ng bangkay ni Ginang Rehencia. Ipinasok namin ang mga ito sa bahay at sa tulong ni Mang Ofelio ay nagawa ko matapos ang pag-uurasyon para maiselyo ang lugar at kaagad naman itong isinunog para mawala na ang pag-iral ng mga yon. Nang maubos ng matupok ng apoy ang mga bangkay, kaagad na kaming bumalik sa kubo kung saang tanging si Tatay at Itang lamang ang nagbabantay sa 2 babae. Pagkabalik namin ni Mang Ofelio, kaagad kaming nagsagawa ng ritual para maitago namin ang kubo na yon. Humingi si Itang ng tulong sa mga laman lupa at engkanto na nakatira sa paligid, at ang kapalit ng aming kaligtasan ay ang pagsuko ko sa anumang bagay na ibinigay sa akin ni Mang Ofelio noon. Galing sa kanyang ama na isang matalik na kaibigan ni Itang,
Ginamit ko ang punyal para sugatan ang aking pulso at hayaang dumaloy ang aking dugo sa lupa. Hanggang sa nakaramdam na ako ng pagkahilo noon. At ang punyal na nahulog sa lupa ay kusa na lamang itong nawala. Tinulungan ako ni Itang at Mang Ofelio na makapasok sa bahay. Habang si tatay naman ay inaalalayan si nanay sa silid dahil gusto nitong lumabas para tingnan ako. At hindi makakabuti sa mga sugat niya kapag nakita niya ang aking ginagawa noon. Saglit akong nagpahinga sa papag. Kagad naman akong nilapitan ni Regina para linisin ang mga galos na natamo ko sa pakikipaglaban sa mga nilalang simula nung hapon. Nang gabing yun ay iba't ibang huni ang aming naririnig. Huni na tila ba may hinahanap pero hindi makita-kita ng mga ito. Ilang sandali pa ay narinig namin ang boses ni Aling Crescencia. Hindi na mapigilan ni Regina ang luha niya. Niyakap ko na lamang ang babaeng mahal ko. Sa mismong gabi na yon, sa kabila ng mga hindi magandang nangyari, naging maayos kami ni Regina. Madaling araw na nang huminto ang mga sigawan at mga pag-aangil. Ilang sandali pa, nakarinig na kami ng mga pagtilaok ng manok. Dahil dito ay kumilos na kami para umalis sa lugar. Paglabas namin sa kubo ay nakita namin ang hindi kaaya-ayang ginawa ng mga ito sa paligid. Tila dinaanan ito ng unos. Mahanap lamang nila ang aming tahanan. Pero bigo ang mga itong makita kung saan kami nagtatago. Sinigurado naming nakuha na naming lahat ang aming gamit bago sinilaman ang aming kubo noon at nagsimula ng maglakad patungong bayan. Sa aming pagbaba ay nakita namin ang tauhan ng mga magulang ni Felix. Pero dahil sa mababaw lamang ang kaalaman ng mga yon kung kaya't hindi nito nabasag ang aming mga sabulag. Sumakay kami ng pampasaherong jeep patungong lungsod. At pagdating ng lungsod ay para kaming mga pulubing sumakay ng bus patungong Manila. Pagdating sa Manila, may 3 araw kaming naging palaboy. Nagpatayo kami ng barong-barong sa Payatas. Naging isa akong kargador sa palengke habang si Regina naman ay nagtatrabaho bilang isang tendera ng gulay. Samantalang si Tatay Astor at Tatay Ofelio ay nasa bundok na bahagi ng Payatas at tinaniman nila ito ng iba't ibang klase ng gulay. Nang magkaroon ako ng pagkakataon ay nag-aral ako bilang isang caregiver. Nagsimula ito nang may tinulungan akong natumbang matanda sa palengke. Nalingid sa kaalaman ko ay isa palang mayamang tao. Dahil gusto nitong makabawi ay kinuha ko nito bilang tagapag-alaga. Si Regina naman ay kinuha niya bilang kasambahay. Ang 3 matanda ang naiwan sa Payatas. Hanggang sa nagbakasyon ang amo kong ito sa ibang bansa. At dahil kailangan nito ng taga-alalay ay ako ang kinuhanan ng anak nito ng certificate bilang isang caregiver noon. Hindi ko alam kung paano nila yun ginawa pero ito ang nagsilbing malaking tulong sa akin para makapagtrabaho sa ibang bansa noon. Pagdating ko sa ibang bansa ay doon ko na inayos ang aking kalagayan bilang isang caregiver. Nag-aaral ako ng tama hanggang sa makuha ko ang inaasam kong certificate. Makalipas ang 1 taon ay umuwi ako ng Pilipinas para makapagpakasal kami ni Regina. At doon ko siya tinulungan na makapag-aral na rin. At kinalaunan ay sumunod na rin ito sa akin sa ibang bansa. Kasunod noon ay ang aming mga magulang at si Itang. Simula noon ay hindi pa kami nakakauwi ng Pilipinas. Pero sa ngayon, masasabi ko malapit na.